Mag-unbox tayo ng order ko, guys. Lazada. Black pink yung in-order ko. Black na yung bumigay. Selfie stick integrated tripod with selfie slide. Nag-upgrade lang siya kasi may light na siya. Yan. Hindi bluetooth din siya. Check natin ang loob. Tcharam! Maglagay ka ng isang phone. Yung phone kong basag-basag. Tapos ayan. Pwede na tayo mag-selfie. Bluetooth din siya. Tulad ng isa ko. Kaya lang ito lang may ilaw. Ayan siya. Ayan. Diba? Pwede siya pa ilawin. Tapos ito yung bluetooth niya. Connect lang siya. Connect siya doon. Tapos ito yung Bluetooth camera, Bluetooth sa paano ng camera. Check natin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oo, magbubuhat na talaga. Ay, hindi na. Buhat na talaga. Ayan, guys. Ay, hindi. Sure na yan. Thank you, thank you. Camera ano niya 1, 2, 3. Off ko muna. Off. Yan. Ayaw.